Sinasabing world class ang mga parol na likha ng mga Fernandino lantern makers. Nagpaliwanag kasi sa Pasko sa Seafood City, Los Angeles, California, USA ang 16-foot tall lantern na likha ni Arvin Kiwa. Turn in counting in 5, 4, 3, 2, 1! Opisyal na pinailawan ito noong December 21, dumalo si City Mayor Vilma Caluwag sa programa kasama sina Consul Marie Chris Ching ng Philippine Consulate sa LA, Seafood City Executive Vice President at SFC Plus APP President and CEO Elwin Rebaya at Trade Commissioner of the Philippine Trade Investment Center Los Angeles Eric Elnar. Layunin ng nasabing aktibidad na ipamalas ang diwa ng Fernandino at Kapampangan Christmas spirit at isulong ang lokal na sining at industriya. Bukod sa parol, mayroon ding trade fair kung saan pwedeng bumili ng mga produktong Kapampangan. Nagbahagi rin ng pagtatanghal ang mga performer para sa mga manonood. Sa TikTok video ni Caluwag, makikita ang dami ng mga taong excited na nag-aabang at nais matunghayan ang pagpapailaw sa makulay at higanting parol. Aisel Fernando, CLTV 36 News.